Well, good day mga kapadyak. Isa namang panibagong video at aking ngang ibabahagi sa inyo ang aming ruta. Bakit nga ba namin napakapaboritong ruta itong lugar na to? Well, una sa lahat, napakaganda ang daan. Puro simentado mula Umingan hanggang Tibag, papuntang Talugtog at Gimba. Halos kompleto na kasi mga kapadyak ang lugar na to. May downhill, uphill, sprint. So kompleto na. At ang mga bidyong ito ay halos compilation ng mga aking nakuhanan sa loob ng aming pagbebisikleta. Halos isang taon na yata itong mga video na to. So hindi pare-pareho yung mga araw ang pagkakakuha nito. Kaya ating balikan ang aming video. Ayan, maganda ito. Ibang araw itong video na to. Pero pag tag-ulan mga kapadyak, mga June, July, August, mga ganyan, magbabagong anyo ang lugar na to. Lalo tong burol na to. Tuwang-tuwa ako rito pagka tinamnan na nila. So dito, paakyat pa rin tayo. Makikita natin dyan yung bundok ng Amurong. At ang kapatagan din ng Nueva Ecija, Coyapó, Talugtog, yan, at saka Umingan. At kung maririnig nyo lang mga kapadyak, mga huni ng ibon ang mapapakinggan natin dito. Patuloy pa rin tayo sa pag-akyat mga kapadyak, pero malapit na. Tanaw na natin yung bundok dun sa kabila. So eto ang kagandahan naman ng area na to. So yung natatanaw natin na yan ay ang kapatagan at nasasakupan yan ng Nueva Ecija. Hanggang doon yun, bundok na yun. Coyapó na yata iyon. So kitang kita lahat. At doon sa baba makikita rin natin yung ating madadaanan mamaya, yung pinaka highway sa lugar na ito. So ito nga yung daan mga kapadyak, ang lugar na to. Makikita nyo yung daan na papunta sa may Talugtog. Tatagos siya sa Talugtog at Gimba. Maganda ang lugar na to dahil dyan na kami napadaan nung kami nagpunta ng Gapan, Nueva Ecija. At sa malimit nga namin pagruta rito ay mapapansin namin at masasaksihan ang pagbabago ng lugar na ito. At dito mo makikita ang unti-unting pagbabago niya pag sila'y nagtanim na ng kalabasa mula sa maliit pa hanggang sa paglaki, hanggang sa babunga at hanggang sa pag-ani na nila. So yan o, napakaganda mga kapadyak ng kalabasa nila.
Ito nga, hindi na tayo pwedeng umakyat sa burol na to kasi punong-puno na ng mga tanim na kalabasa. Yung tuktok na yon, doon tayo nanggaling, hindi pa natatamnan. At ito nga guys, at mga kapadyak ang kanilang mga ani. So nung unang umani daw halos 36 pesos ang isang kilo. Pero bumaba ng bumaba. At ngayon nga, itong week lang na ito, recent lang ang video na to, nasa 8 pesos ang isang kilo. Sabi nga nila, bababa pa. So medyo nakapanghihinayang din sa mga nagtanim dahil mababa ang presyo. Minsan nga noon, mga kapadyak, umabot pa yan ng 2 piso isang kilo. Napakababa na masyado. Halos wala na silang kinita. Kaya ito. Oops, iba nga. Oops, ang laki. Oops. Saan pa? Tingin tayo. Ayun, oh. Oops. Okay. Tapos yung tayo. Dami oh. Kalabasa natin, ah. Oh. Oops. Ayan na. Mga kapadyak, nasa tabing daan lang yan. Oops. Ha. Ayan. Ito kasi taniman ng kalabasa. Dito lang sa... So yan nga mga kapadyak, naipakita ko na sa inyo kung saan kami nagruruta. Kung minsan maaraw, kung minsan malamig, kung minsan mahamog. At kung minsan naman, yan, maraming aning kalabasa. So hanggang sa muli mga kapadyak, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Ride safe.